Sila is next simunat sa banok side. Okay ba? Sie müssen nur FFP-Maske tragen, haben Sie eine? My God! Brand Barbie. Ayun mga Chikiddos, ang bastos ng anak ko mga Chikiddos. Hindi na maganda sa akin yung ano. Hindi daw maganda sa akin yung preserve ko. Taba ng ano ko. Taba ko naman dito. Uy, ano ba yan? Bakit na may bangs ako? So ayun mga Chikiddos, nandito na tayo. Talagang 3 minutes na lang. Buti lang yung freezer ko at saka yung spoon ni Alex. Hindi masyado malayo. So, ayan. You didn't like it? You didn't like it? Yes. You didn't like it? Yes. Oh, you're so bad. Why? It's so ugly daw. Because it's so ugly. Ang taba na mukha mo dito. Ano ba ito? So, ayan mga Chikiddos, so uwi na tayo. Buti na lang, nagpa-bounce lang ako kasi na-discourage ako sa dito ko ba na super dark. Ayan, oh. So, takpan na lang natin to. Baka mag-ano siya. Matago man lang. Frustrated ako dyan sa ano na yan. Gamitin ko siguro ulit yung machine ko para mag-light yung dark spot ko dyan. Kasi kakatapos lang summer dito eh. Minsan kasi nag-golf ako, hindi ako nagsa-sunblock. Kaya siguro ganun siya. So, tingnan niyo. So, yung skin natin after the facial, cleaning lang naman yun. Cleaning, peeling, at saka mask. So, hindi na siya dehydrate. Makikita yung difference niya before and after. Kasi yung before niya, yan yun. Very dehydrated yung parang El Nino. So, ngayon, medyo El Nino na. Medyo may glow skin na tayo. Kahit may mga maraming malalaking So, ayan. So, ayan mga Chikiddos. May nakalimutan ako. May binigay pala sila sa atin, no? Ayan. Ito yung giveaways ng salon shop.
buksan natin. Alam nila may mga chikiting patrol ako, so may binigyan tayo ng gummy bear. Ayan, may gummy bear. Then they also have 4 pieces ng gummy bear. Ano ba itong mga laman na ito? Ang dami. Mga... Ay. Ito yung mga product brand na ginagamit ng salon. Ito. Alcina. Ayan. Ito ay isang magical transformation CC cream. Oh, maganda yan siya. Oh, maganda siya. And this one is hand cream. Hand cream siya. Ang daming mga paano. Tingnan niyo. Ayan ang laman ng ano natin. So, let's start muna sa small one. Ito naman ay isang the same. Ito yung mga brand na ginagamit nila or ayan. So, this is a Naturalish and Fresh. Stop the nude. Cream din siya, color cream. Then, active cream, active cell cream. Ito naman ay cream para sa mukha. Ayan. Effective and flaky effective cream. Ito yung ano, ito yung mga cream na ginagamit. Ito yun. Then, oil extra. Ayan, oh, diba? Ang dami. Foundation, may foundation din sila, oh. Nude. And we also have Good Shine or anong tawag sa Good Shine sa ano? Ayan. Washer, o da? 10 minutes na ano lang, oh. Siguro. Massage siguro. 10 minutes massage. And this one, shampoo. Ayan, shampoo. Tapos may conditioner tayo. And shampoo. Ayan. So, ang daming mga pag-giveaways. So, gusto ko tong ano, mga cream. Gusto ko itong maliliit pang Unterbigs ba? Pang Untogo. Kung makalimutan mong mag-ano, do yung bag ko naman, pwede siya. Wait. Dami akong plots. Kasi ito yung ano ko, makeup bag ko. So, lagay na natin. So, yung book natin, guys. After how many years na hindi ako nakatry ng mag-bangs. Nag-bangs ulit ako. Oh my God. Natawa yung mga kiddos. Para daw ako si Dora, the Explorer. Oh, Mama, you look Dora. So, anyway, kung ano na, pwede naman siya. Pwede mo siya itago. O, diba? O. So, pwede siyang itago kung hindi kaya sa ano, sa bangs. Tapos, ano naman pinagawa ko doon? Nagpagawa ako na pa-facial ako. As I said, yung facial is, ano lang yun, yung naglinis lang, tapos nag-peeling, tapos mask, then cream. Then after, nagpakulay ako ng kilay natin. Ayan, nagpa-forming ako. Nagpalinis, nagpa-forming at saka nagpakulay ako. Pinakulayan ko siya para ano siya, mag-stay siya for 3 to 4 weeks. So I woke up like this. Then, yung haircut is wala sana yun sa plano. Actually, wala yun sa plano. Yun ang magpa-haircut ako. So, I decided na, since andun no, nagpa-haircut ako, shinampo yung buhok ko, shinampo, conditioner, tapos in-applyan ng ano, yung vitamins sa buhok, na parang hindi siya mag-falling hair, so hindi mag-dry, so natural look siya. So, di ba sa intro ko, sabi ko, magpa-facial lang tayo since I have lots of time. So, yun. And then, nagpa-ano din ako pala, meron din ito Augan Collagen Mask. Nagpa-collagen mask din pala ako kanina. So, sa mga sa gustong malaman kung magkano ang nabayaran ni Yaya Kiray, pikit mata na nagkaskas ng card. Hindi, pikit mata kung binayaran mga Chikiddos kasi hindi ko na-expect na aabot ako sa ganun. Kasi akala ko nasa 90 plus lang. I did not know yung Augan Collagen Mask is extra pala yon. So, yung facial cleansing natin is nasa 29 euro. Tapos yung eye collagen mask is nasa 15 euro. Then, intensive vitamins for the hair is 9 euro.
Then yung pakulay ng kilay natin is 7 euro. Then Alden, yung nagpalinis ng forming and nagpalinis ako, 7 euro din. At saka yung wash, shampoo, and haircut is 36 euros. So all in all, ang nabayaran ko ay isang tumatiging ting na 103 euro. Ayan. So, 103 euro ang nababayaran natin mga Chikidus. Pero okay na rin siya compare sa resort or sa salon kung saan ako o tsaka yung family ko na pumupunta. Doon talaga, mahal talaga doon kasi wash and shampoo and nila haircut, 85 euro na. So, dito is half price lang. Tapos, ang dami pang, sa price na 103 ko, ang dami kong napagawa. So, I would like to invite friends here in Germany na near lang sa Stelle or Essen. If you need service, yung mga mga pamper service, so punta lang kayo doon, i-ano ko yung contact number nila. And ito sila sa ayan. Yan yung salon kung saan tayo pumunta. So, one stop over lang siya. All and all, andun na. Diba? Saan ka pa? Hindi ka na maghahanap ng mga paiba-ibang puntahan for your makeover. So, andun mga Chikidud. So, maybe next week I'll be back there para mag-decide. Kasi plano ko magpa-hair color or magpa-highlight siguro. So, I will wait muna sa schedule sa mga kiddos kasi kung magpa-hair color ako, I think minimum hours ang need is like 4 hours. Kasi yung hair ko is original color. Pa to, black, super dark black. So, kailangan siyang, it takes time na yung color talaga. So, ayan. So, pag hindi natin ma-carry yung bangs natin, pwede natin iganyan siya. Also, diba? What I love most is my kilay. Look at my kilay, is very nice. So, shout out sa gumawa sa kilay ko at saka sa sa buhok ko. So, ayun mga Chikidud. So, that's all for now. Thank you for watching. So, please don't forget to share, like, subscribe to our YouTube channel, Kiray and Kiddos. So, ayan. So, sa hindi pa na-subscribe dyan, please hit the notification bell down below para ma-update kayo sa mga walang kansang vlogs namin. So, ayan. So, bye-bye, Chikiduds!